half from Alaminos City, matatagpuan naman dito sa Bugolyon ang Portic River na kung pampawi lang sa init ang labanan, kayang-kaya nitong makipagsabayan. Mabato man ang ilog, pero aesthetic. Bawat bato may karakter, parang kwento ng kalikasan na binuo sa tagal ng panahon. Ang tubig na dumadaloy, malamig, sagot sa init ng araw. Likas, tahimik, at tunay na Instagrammable worthy. Actually, matagal-tagal na rin dinadayo ang Portic River. Especially mga time February, March, April, yung mga summertime. Pag hindi pa bumuhos yung malakas na ulan, maganda pa kasi yung tubig, malinaw pa. Kaya dinarayo ng iba't ibang mga tao sa iba't ibang lugar. Ang pinakamagandang pumunta sa Portic River ay mga buwan ng Marso at Abril. Kasi hindi pa bumuhos yung ulan, malinaw pa ang tubig. Kaya marami pang pumapasya ng mga bisita, mga magkakabarkada, magkakapamilya para mag-outing dito sa Portic River. Paalala lang, unang-una ay yung mga number one dyan, yung mga kalat nila, yung mga basura nila. Kailangan dinatnan nila ng malinis. Pag umalis din sila, dapat malinis. Iuwi nila yung mga basura nila. And then, sa mga anak na maliliit, dapat ma-supervise nila yung mga anak nila para maiwasan natin yung pagkalunod. Actually, napapawaw sila kasi bukod sa natural yung tubig, malinis at maganda yung ambience, tapos fresh air talaga. At yung beauty ng nature talaga nandun siya.